Christmas. Nagre-request yung anak ko, gusto niya daw kumain ng chicken breast. Hindi chicken breast. Bagay ba? At ito na ang kanyang mga ingredients. Nilagay yung butter. Tubig. Okay. Baba natin ang apoy. Natin ang heat. Nilagay ang chicken breast. Chicken breast cube. Ilagay ang rosemary. Saka bango. Garlic powder. Salt, pepper, and paprika. Yan, ito na siya. Bukan yung gawin. Masasarapan ng anak niya.